Uy, vlogger. Sa pagbablog, ano bang gamit mo? DSLR o yung smartphone? Kumusta naman yung kanyang audio? May nakita akong magandang gadget para mapaganda ang audio ng inyong mga vlogs at mag-unbox po tayo. But before we do that, for those who are new to this channel, please don't forget to subscribe, like, and share, and comment na rin. Tapos, paki-click yung notification bell para updated pa kayo sa mga incoming videos. Mag-unbox tayo ng itong pouch na to ay binili natin sa Lazada. Tingnan natin kung anong laman. Actually, matagal na nating pinurchase ito. This was purchased online last February 8, 2020. So, what? 1 year anniversary na. Sobrang sipag ng ating host talaga eh. Ang sipag natin kaya hindi natin na-unbox kaagad. Kasi nga yung audio ng ating mga vlogs is okay pa naman. So, kaya hindi natin in-unbox kaagad. Anyway, maganda naman yung audio ng ating mga vlogs. But may marami akong nakikita sa YouTube na they have their own revelations na by using this, medyo gumaganda yung nagle-level up yung audio ng kanilang mga vlogs. So, i-unbox natin na. Ito pa na February 8, 2020 pa. Grabe no, sobrang tagal na. Guys, nabalot ko siya. Jaran! Ito siya, Boya By-Mm1 Universal Carriedo Microphone. So, para mapaganda ang audio ng mga inyong mga vlogs, kailangan mag-attach ka ng microphone sa inyong mga gadgets. So, nakikita ninyo ito, yung microphone, meron siyang dead cat, yung parang balahibo ng pusa, para ma-filter niya yung mga ibang unnecessary noises habang nagbablog po. For example, yung pagmahangin ng isang lugar, napi-filter niya yung ingay ng hangin habang ikay nagsasalita sa inyong mga vlog. Ayan na, buksan na natin. This is it. Nakikita nyo? Ito na siya guys. Ang ganda. This is what we call dead cat. Siyempre pinatay muna yung pusa bago makuha yung balahibo, kaya dead cat. Tama ba? Pwede matanggal. Parang masisira pa ata. Ay, hindi pala. Ayan o. Ito yung pinaka-microphone guys. Ito yung pinaka-microphone. Maliit lang siya. Para hindi masyadong obvious na ikaw ay nag-vlog at may microphone yung vlogging equipment. Kaya maliit lang siya. Ano pa ba yung laman? Ito. Para saan to? Okay, itong microphone daw is compatible with smartphones, tablets, DSLR cameras, consumer camcorders, audio recorders, etc. Compact and lightweight. Naman, magaan lang siya. Compact and lightweight, rugged metal construction, no battery required. Siyempre, walang battery na required, pero yung dapat yung gadget mo na cellphone or yung DSLR okay yung battery para nagpa-function siya. Professional furry windshield. Yan. Professional furry. Ibig sabihin yung balahibo fur. Okay? 86 grams lang ang bigat. Magaan lang siya. Plug lang siya dahil may connector. Ito yung mga connectors na yun. Ito yung connector. Another connector.
By the way guys, dalawa pala yung connector na nakalagay Itong isa, ito yung connector para sa cellphone, para sa tablet or Mac. Yung isa naman na medyo mas mahaba, ito ay connector para sa mga DLSR, camcorders, at saka audio recorders. Ayan. So makikita nyo yung difference. Mas mahaba yung connector para sa DLSR camera compared dito sa isang connector na kalaan lang para sa cellphone, yung tablet or Mac, okay? Para hindi kayo malito. May mga manual siya. Ito naman yung case na medyo maganda, parang leather yata siya. Ano? Parang pouch na maliit, leather siya, medyo maganda. Parang ilalagay dyan, ha? Pero wag muna nating ilagay. At merong ano to, yung silica para ma-maintain siguro yung yung amoy ng unit na parang bago. Parang powder na nakalagay sa maliit na pouch, which is silica. Hindi natin magagamit yan. Yung dead cat, yung Boya microphone mismo, yung shuttlecock, yung mga connectors. So, tapos yung packaging niya, yung box. So, all in all, ito lang yung laman. Yun guys. Yung dead cat, microphone, shuttlecock, connectors, and yung lagyan yung casing niya. Para matest natin kung okay yung sound ng microphone na to, yung gamit ko na smartphone, walang nakalagay na microphone, yung built-in microphone lang ng smartphone. So i-install natin mamaya itong Boya microphone dyan sa smartphone na gamit natin sa pag-record natin ngayon, at i-compare natin yung sounds kung ano ba yung mas okay na sound, yung smartphone na walang naka-attach na Boya microphone or yung smartphone na may naka-attach na Boya By-Mm1 microphone. So, yan tingnan natin kung ano yung difference so that kayo ang mag-decide. Comment down below kung okay yung audio. Di ba napapansin nyo, ngayon ko lang na-unbox itong Boya microphone kasi nga contented naman ako na okay naman yung audio ng aking mga vlogs kasi may built-in microphone yung ating smartphone na gamit. So, pero siguro para mas mapaganda palalo yung kanyang audio, installan natin ng Boya. Tingnan natin yung difference. Okay. So ayan guys, naka-install na yung ating Boya microphone. Tignan nyo nga kung ano yung difference. Nag-level up ba ang ating audio? Kumanda ba ang ating vlog dahil sa na-install na Boya microphone? Naging mas clearer, mas modulated, mas professional yung dating ng ating vlog dahil sa Boya microphone na yan. Tapos, meron tayong electric fan dito, Di ba alam naman natin pag sinitch natin to, aandar, tutunog at medyo maingay. So, tignan nyo nga kung napifilter na yung unnecessary and destructive noises na nanggagaling dito sa electric fan. Ayan. At since iisa yung smartphone na gamit natin, tanggalin ko muna yung naka-install na Boya microphone dyan tapos tignan natin yung difference kung mas maingay ba ngayon or pag wala yung microphone na yan, mas maingay ba siya or ano ba yung magiging difference. Tingnan natin at tanggalin natin yung microphone. Ayan, natanggal ko na yung Boya microphone dyan sa smartphone. Nandito pa rin yung electric fan, tumutunog at medyo maingay. So, wala na yung microphone dyan na nag-filter ng noise. Ano ba yung difference? Mas maingay ba ngayon na wala yung microphone na naka-attach dyan or yung kanina? Kasi kung wala rin lang difference, itatapon na natin. To sayang yung pinambayad natin. Yan guys, ito na yung naka-install na yung ating Boya microphone since iisa po yung ating gamit na smartphone, binibidyo na lang natin itong Boya microphone na naka-install sa ating microphone na naka-focus sa isang mirror.
Tignan nyo nga kung gumanda yung audio ng ating vlog. Ayan, ganyan yung setup. Since wala pa tayong mount para pag-mountan ng itong microphone, ganito, hinahawakan natin. Oh. Ito yung microphone. Yan. Gumanda ba ang audio ng ating vlog? It's for you to decide.